Pare! Yun o, may vlogger na tayong bago. Nakapag na kaya ng channel. Subscribe po. So, subscribe natin guys yung channel. Subscribe natin guys yung channel niya. Sana bumalik pa dito next time. Yo, good morning mga kagala. Ito tayo sa Barangay Tarum, Mercedes, Camarines Norte. Isa na naman itong coastal barangay ng bayan ng Mercedes. Ito yung mabibisitahin natin kasi dito, ito yung barangay na makikita mo yung ganda ng bundok. Sabi ng bundok, ayan o, pakita ko sa inyo. Napakagandang bundok. Ayan. Dito nyo medyo may ulap lang, siguro magpapalipad tayo ng drone dito para makita nyo lang yung ganda ng kabundukan. Anong masasabi nyo sa Barangay Tarum? Maganda ba? Opo. Very good. O, sino gusto nyo i-shout out? Batiin. Nasaan siya ngayon? Sino pa yung shout out nyo? Pag pupunta ako ng dagat, mas maganda dito. Yung bagong kalsada. Very good. Maraming aso dyan? Hindi na agad. Salamat sa inyo. Saan? Saan yung school? Sa unahan? Sige. Malawak? Sige, punta ako dun. Sa school. Sige, punta ako dun sa school. Sinasabi yung school. Salamat! Sige. So dito muna pala ako. Sa school. Let's go sa school. Yun o, ganda dito. Ganda ng kabundukan o. Ayan, pakita ko sa inyo yung bundok. Yun o, napakagandang bundok. Yun, sa ng school. Hanapin natin yung school. Yun o. Time check, it's 9 AM ng umaga. Ito tayo sa Barangay Tarum ng bayan ng Mercedes, Camarines Norte. Ito yung school, sabi. Hindi tayo. School.
Ayun. Ayun pala yung school. Kita natuloy yung mga bata. Yun sa school. Mali yung tingin natin. Ayun pala yung school na hinahanap natin. Pwede pumasok dyan? Walang guard? Ayos. Ito pala yung school. Pwede pumasok dito, okay lang? Oo nga, no? Oo nga. Tarong Elementary School. Yun, no? Yun. Sabi ng mga bata, doon ka magpalipad sa school kasi may malawak na space. Tingnan nyo yung space. Ayan o, ang lawak nga. Dito yan sa Tarong Elementary School. Ayan yung mga bata dito sa Tarong. Salamat sa inyo, ha. Ang ganda pala ng view dito. Ano? Napakaganda ng view dito. Medyo mataas to. Doon makikita mo na yung view ng dagat. Taas natin yung camera. Yun, oh. Para mas makita niya, magdo-drone tayo. Pare! Yun, oh, may vlogger na tayong bago. Nakapot na kaya ng channel. Subscribe po. So, subscribe natin guys yung channel. Subscribe natin guys yung channel niya. Sana bumalik pa dito next time. Ayaw ko siya mga kalbo. Yan po yung Barangay Tarong. Yung school namin, ayun po yun, oh. Kabay-kabay. Kabay-kabay. Uy, oh, ano yung shout-out mo? Isay siya shout-out mo. Kahit si Sai, kahit si mama mo. Si Papa. Shout-out mo. Shout-out kay mama o kay Papa. Shout-out kay mama! O ikaw. Shout-out kay Papa. Okay. Oh. Simp lang. Thank you po. Oh, wait lang. Wait lang, magpapasalamat ako. Salamat. Salamat din po. May bago tayong vlogger. Tarong. Medyo makulimlim. Makulimlim, mahangin. Ayan, oh.
Lalabas na tayo dito sa Tarum Elementary School. Nandun yung mga bata na sumama sa atin sa pag-feature ng Barangay Tarum. Isa tayo. Tubig, tubig. We need water. Nagbababay pa yung mga bata. Ando sila sa unahan. Ito na tayo sa main street ng barangay. Di masyadong makita yung bundok. Maulap. Sa baba po. Doon po ano? Oh, maulap-ulap lang ng konti. Ano po? Sayang. Mas maganda talaga summer. Ano po? Opo. Kaninang umaga at malinis. Oh, ayo ano. Ano ko rin sa baba sa yan? Sige po. Salamat. Kaninang umaga, malinis yung ulap. Kitang-kita yung bundok doon. Ayan, medyo maulap na. Palagi ko, babalikan natin itong Barangay Tarum. Sa panahong medyo malinis ang langit, wala masyadong ulap, para mas ma-view natin yung bundok na nasa harapan mismo ng barangay. So yun, maraming salamat mga kagala sa pagsama at sa panonood sa atin yung umaga nito. Tarum. Thank you. Hanggang sa muli.